up and welcome to my YouTube channel. This is True Official TV. So today's vlog or today's video ay maglilinis tayo ng ating extra trabaho dito sa kapitbahay. Lilinisin natin, wala naman siya masyadong mga abot, yung upuan lang, kaya lang matagal na daw itong hindi na linisan. So wala na siya masyadong abubot. Mga maliliit. Yan lang. Ganyan lang. Tapos yan. Yan. Siguradong makakalikabok na masyado. Yan. So, samahan niyo ako sa aking paglilinis. Yan. Start tayo, guys. So, ayan. Gamit tayo ng mask kasi nga masyadong alikabok dito. Ewan ko ko ilang taon na yata itong hindi na linisan. Kasi dito, kapatid ng amo ko, wala silang kasama sa bahay. So, sila-sila lang din maglilinis pag halimbawa may bisita. So, tapos naman na tayo dun sa loob. Dito muna tayo sa labas. So, yan. Samahan niyo ako, guys. Yan. Karatihin na natin to. Buti nga guys, pinalitan na nila yung kulay. Kasi dati ano to, hindi ito ang kulay eh. Iba. Madumihin. Ngayon yung alikabok at saka yung kulay nito, o diba, pareho lang. Okay. Ito, nag-i-stay sila. Siguro ngayon taglamig. Balikan sila dito. Kaya kailangan linisin. Dahil matataglamig na. Vacuum lang pagkatapos. Tapos siya kinapagpag kasi natulog na yung kalikabok dito. Ilang buwan na lang ito ang kalinis. Baka taon na. Nalinis pa nila ito nung nakaraang taglamig. Ngayon kasi kung tataglamig na naman. Yeah. Siguro. Ngayon pa nila ulit magamit. Tulog na yung mga alikabok. So yung aircon na yun, kailangan natin linisin. So, kumuha ako ng hagdan. Sana hindi ako matitanong ito. Kasi, ano siya eh. Pero kasi bagong hagdanan, may ganito. Ay, dun sa third floor, ang hirap. Ay, mahaba yun. Ako, ang hirap ibaba. So, nakita ko lang ito dyan sa labas. Hindi tayo matitalo nyo. Ilinisin natin yung air. Hindi tayo pa. Oh.
Hindi masyadong madumi guys kasi nalinis. Nalinis na yung nalinis na yung filter. So pinunasan ko na lang yung labas. So, hindi siguro nagamit yun. Kasi nga dito, nagagamit lang to kapag taglamig kasi nasisiga sila dyan. Ayun, oh. Pakita ko sa inyo yung sigaan. Yung parang yan, dyan sila nagsisiga. So dito sila nagtatambay kapag taglamig. So kaya hindi siguro madumi yung ano filter dahil hindi nila nagagamit yan. Hindi sila nag-i-stay. Kung halimbawa hindi na masyadong mainit, ay malamig. Hindi na sila nag-i-aircon. So, doon tayo. Yan. Yan naman ang punasan natin. Kayo sa mga pera pinapadala ng magulang niyo at mag-aral kayo mabuti. Kasi hindi lahat na DH ay ganun-ganun lang ang trabaho. Diba? Maswerte na yung iba na hindi ganun katindi ang trabaho at pinapakain. Meron pang iba
grabe ang trabaho, hindi pa pinapakain, hindi pa pinapakain ng ayos. So, hindi pinapasahin na pinapasahin ng ayos, pero hindi yan sinasabi ng mga magulang nyo kasi nga ayaw nila na mag-isip din kayo. Hanggat kaya, tiisin yung paghihirap namin dito, paghihirap ng mga nanay. Lalo-lalo na talaga sa mga Diaz. Kasi nga, ang mga Diaz, katulad ko eh, nasa loob ng bahay. So, ibihira. Ito naman ay extra work ko lang at wala naman ako ibang trabaho. Kaya ganito, nagawa ko to at kanina, kung pagkasabi nga kung kaya ko pa daw gawin, sabi, okay, kaya kong gawin yun ako pa. Ganoon naman tayong mga Pilipino, di ba? Kayang-kaya natin. So, tara tuloy tayo. Ayun lang masasabi ko sa mga anak ng mga OFW, lalo na mga magulang ng IDS. DH o nasa bahay nagtatrabaho. O kahit pa hindi sa bahay nagtatrabaho. Yung mga nasa parlor, mga ganung trabaho, mga nurse, kung ano man. Yung mga nanay nyo o mga magulang nyo. Mga anak, pag sinumpi nyo po, magsinop kayo or magtipid, tumulong kayo sa magulang nyo para makatapos kayo. Magsikap mag-aral. Para yung pagod, ang mga magulang kapag nalaman, tulad sa akin, malaman ko lang na yung anak ko natapos na or mataas yung grado. Yung pagod na naramdaman namin, yung lungkot na naramdaman ko, nawawala yun. Isang chat niya lang, isang send niya lang sa amin ng picture na ito yung grades ko. Ganito ka taas, ganito ka, may honor ako. Lalo na pag may honor ako. Tanggal ang lahat ng pagod. Kaya, so ganun lang. Bow! O tara, paano tayo ulit. Umpisa na tayo ulit. Nang matapos na tayo. Nang matapos! Tapos na. Ganun lang naman siya. Malaban muna natin ito. Laban muna natin yung ating pamunas. Oh, dito naman tayo, guys. Isahin natin ito, kaya kailangan umupo. Kailangan natin umupo. Tagal ito, walang oral kabuk eh. Lalo dito sa Saudi ay oral kabuk. Maulan lagi ng oral kabuk ay kahit isang bintana dyan. Napasok yung oral kabuk, lalo na pag may yung pag nagsandstorm na may kasamang hangin. Madali ito to guys kasi maglalive pa ako mamaya. Sabagay maaga pa. Ano oras? Alas 12 yata. Laki-laki ng bahay na to. Wala silang kasama sa bahay. Okay, masipag yung kapatid ng amo ko. Pagdating sa trabaho, maliksin mo. Kaya lang, ngayon kasi nagkasakit eh. Tapos nag-retire na rin yun sa trabaho niya. Kaya silang hindi makundi. Nung nagtrabaho pa yun, nung nag-teacher pa yun eh. Hindi na rin sila kumuha ng kasama dito sa bahay. Minsan, pag halimbawa may party sila dito, kumuha lang sa labas yung oras ang nagbayad. Tapos hindi nila ako basta-basta mahiram dun sa amin eh. Kami
minsan pagka pagod na rin ako sa bahay, hindi ba talaga ako pupunta dito kahit pa may bayad. Patayin ko yung katawan ko sa... Pero pag kaya ko pa, ayun. Napunta ako dito. Pag aliwa mo parte sila, kasama ako sa amo ko. Mga takit lang ano. Takit na mineral water. Malayo lang kasi dito sa net, kaya nag-vlog ako. Ayaw ko sana mag-vlog. Eh kaya lang, wala akong libangan eh. Pagka... nagtatrabaho ako, wala akong matatambayan. Parang ang... sa net, baka nakatambay ako kung sa ang LS ngayon. Ang LS ngayon. Si Edu G, may LS ngayon Sunday. Ayan, nag-umpisa na yata. Ay, malayo dito sa internet eh. Kaya yan. Vlog na lang. Ayaw ko lang din kung ma-upload ko to. Meron akong mga na-vlog na nagtatrabaho ako. Hindi ko lang may upload. Dapat bang i-upload o hindi? Pero kapag wala na talaga, i-upload ko yun. Wala tayong upload eh. Puro na lang tayo short. Eh, kumikita tayo sa, doon tayo kikita sa mga upload eh. Sa LS naman kasi, maliban lang pagka mayroong nagpalipad, doon tayo kikita. Sa LS, mayroon din na magkita kahit papano. Kung mayroong magre-replay sa LS mo, eh, paano kung nag-LS ka ng 3 hours? Wagay ka, ano naman ang LS ko ay nasa, pinakamahaba na yung 3 hours. Minsan rin, 1 hour lang eh. So, kaya siyang i- kaya siya i-replay kasi nga yung LA premiere ni Abdelja Abdul. Bakit napunta ko sa Abdul? LS nga yung premiere nga ni Abdelja Abdul eh. 1 hour. Minsan pa, 2-3 hours. So yun na naman, ang kagandahan doon kay Abdelja Abdul ay hindi ka mauburin sa kanya premiere. Solid yung 3 hours na panunood mo. Malibang ka, hindi mo mawalaya na 3 oras na pala. Tulad nung nag-premiere siya na update ng bahay niya, di ba? 3 hours yun eh. Buti na lang, ano dito? Gabi pa lang dito. Ay, buong nating gabi sa Pilipinas. So, nakaka-ano lang, nakakalibang, lalo na pag nagpapatawa. Yan lang, hindi naman natin kaya yung gawin. Iba-iba ang ano natin eh. Si Idol Japan, yun ang kaya niya gawin. Eh, tayo, hindi natin kaya gawin yung ginagawa niya. Talaga. Kasi kung gayahin mo din na hindi mo naman talaga yung linya, bakit yung nagpapatawa ka? Wala rin, boring din mo. Kung gagaya-gayahin mo lang magpapatawa, kunyari ka na hindi mo naman talaga linya magpatawa. Eh, ang taba. Naputol na. Ayan. Naputol yung ulo. Ay, ang ulo. Mga guys, pagkakano naman dito? Uy, naka 24 minutes na i-famous. Pagkakano naman nito, matapos ng punas-punas na to, eh, vacuum na lang. Madali na lang pag-vacuum.
Dito lang tayo matatagalan sa punas-punas. So, hindi natin ito punas. Matatawag na malinis. Dito naman sila. Hindi sila masyadong ano sa trabaho. Tama na. Pag ikaw naman ay kaya magpagawin ko. Pag ano ba? Hello mga ka-inday ko dyan. Relate siguro kayo dito sa ginagawa ko. Ano? Walang inday ngayon na hindi gumagawa. Hindi nagagawa itong ginagawa ko. Uusap ka na hindi naman dapat trabaho. Kasi sa iba, dati ko kasi nakasukan. Kung ganitong sa labas, hindi kami ang naglilinis. Mga lalaki, ang yung driver, yun ang naglilinis. Sabagay, hindi ko na rin talaga gagawin yun kasi. Sobrang laki kasi ng bahay na yun. Tapos dalawa kami. Ako sa baba, sa first floor, kasama kusina. Pero hindi ako ang nagluluto doon, yung nanay, yung matanda. Pero kalaunan din, nung bago pa lang ako, siguro may isang taon ako doon na hindi nagluluto. Pero nung kalaunan, kasi matagal-tagal din ako doon yung sa bahay na yun. Kalaunan eh, kasi nag-a-assist lang ako doon sa luto naman dito kasi hindi naman ganun pa ano. Maliban dito kapag kamayaman yan eh. Pero kalimitan talaga ano eh, kabsa. Yun na, kabsa. Chicken. Tapos tupa. Yun. Tupa. Yun ang kalimitan na ano mga kalimitan dito niluluto? Kaya doon ako, doon sa bahay na yun, doon ako natutong magluto ng Arabic food. Kasi ako yung nag-a-assist doon sa matanda. Tapos kalaunan yun, yun nga ako na nagluluto. Ganito nila sa labas, lagi ang lilinis doon, hindi ako. Hindi babae. Kasi yung mga, katulad niya, yung mga upuan nila na, ay, yung sandalan ba? Yung pinapagpagan ko kanina. Ano yun? Malalaki doon, ang bigat. Kasi sabi nung matanda doon, yung amo ko, hindi talaga ako pwede kasi minsan, nung madami kami doon sa bahay, nung magsidatingan yung mga katulong nung ang mga anak noon, yung amo kong babae. Eh, puro naman yun yung Indonesia, walang Pilipina. So, ano, sabi ko nga, linisin na lang namin, sabi niya, wag, kasi malalaki yung sandalan doon, mabibigat. Parang ulan, mabibigat yun, hindi nyo kaya. Kaya mga lalaki talaga naglilinis. Dito, wala eh. Wala silang katulong. Walang silang kasama sa bahay. Dito kasi dati may ano to eh, may yung kaibigan ko dito yun dati. Kaya lang tumakas siya dito. Dati. Kaya nadala na rin silang kumuha. Yung dito lang ba, dito sila kumuha. Kasi yung kaibigan ko, ay shout out sa'yo. Kasi alam ko nanonood ka sa vlog ko eh. Dati kasi, stowaway din yun dito, tapos kinuha siya, pinasok siya ng kaibigan niya dito sa amo ko. Siya din yung nagpasok dito sa amo ko. Siya yung nag-recommend. Kasi yung kaibigan ko na yun, dati ko siyang nakakasama doon sa malaking bahay, sa dati namang amo. Doon siya sa anak. Tapos, doon sa anak kasi,
maano dun sa pagkain, parang kuripot ba sa pagkain yung lalaki. Kaya yun, mali siya dun, tumakas siya dun. Kaya nung tumakas siya dun, dito naman siya napunta. Yan, nagtagal pa kami, may connection naman kami na ipasok niya ako ito sa amo ko ngayon. Dati, direct hire. So, yun, mahaba na yung vlog natin. So, guys, mag-vacuum muna ako. Papakita ko sa inyo mamaya pag natapos na, okay? At ayun na nga, guys. Tapos na tayo sa ating nililinis sa ating trabaho today. Yan, nalinis na. Yun, nalinis na. So, thank you so much for watching this vlog. And see you to my next vlog. Mga nanonood sa aking premiere for today. And shout out sa Team Buyoy, Team Sako, Team Walang Iwanan. Thank you so much and God bless. Bye-bye.